Hindi na po makatutungtong sa lalawigan ng Bohol si Dr. Hayden Cole Jr. Idineklara siyang tinatawag na persona non grata doon. Let's go, baby! We're gonna bring it down. Baboy ang tingin ko eh. Baboy ang tingin ko. Eto na pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy, pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy, man. Alam nyo, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa baboy. Lagi ako nagpapabili sa nanay ko ng baboy. Sabi ko, maibili mo ako ng baboy. Yung cute, yung pink, yung maliit, yung may ribbon sa liig. Sabi ng nanay ko, bakit mo gusto magpabili ng baboy, anak? Sabi ko, dadalhin ko sa eskwela kasi nay, lahat ng tao mahilig sa baboy. Mali mo pag nakita ng mga teachers ko yung baboy, matuwa sila kasi gusto nila ng baboy. Baka bigyan pa ako ng mataas na grado. Nung sabi ng nanay ko, hindi mo pwedeng dalhin ang baboy sa eskwela, anak. Baka magkalat lang yan doon. Sabi ko, nay, hindi mo ako naiintindihan. Buo ang loob ko, dadalhin ko sa eskwela. Baboy ang tingin ko eh. My brother is not a pig! Ang kapatid ko ay tao! Hindi baboy damo! Hindi niya baboy damo! Ang kapatid ko ay tao! Hindi baboy damo! Baboy ang tingin ko eh. Kaya ayoko na